Hello guys, so ngayon bibili tayo ng avocado para sa ating gagawing ice cream. So, samahan nyo ako, tara. So, dito na tayo. Malapit na tayo sa bilihan ng avocado. Oops, wala silang avocado dito. Doon tayo sa kabila. A few moments later.
labas niya ay 85 ml. So ito yung version namin ng ice candy na avocado with roasted nuts din po yan. So kung makikita nyo. Ito yung mga roasted nuts. So ice candy po siya na lasang ice cream. So abangan nyo po yung videos namin. So ito guys yung aming isa pang flavor, no? Ito yung mango graham na ice candy. So ice candy siya pero lasang ice cream. So abangan nyo yung videos namin sa paggawa nito. So don't forget to like and subscribe. Thank you.